Magandang araw sa inyong lahat, mga giliw naming taga-pakinig. Muli po mga kaibigan, narito na po ang pagpapatuloy at ikalimang yugto ng liham kasaysayan na ipinadala ni Marites dito sa ating dulang. Love and Memories. Uminit ang aking ulo nang makita ko na inihatid ng isang lalaki si Joyce. Sinabihan ako ni inay, pero sinigawan ko, kaya nagtampo sa akin at umalis ng bahay. Ganon din ang ginawa ni Joyce. Lumayas siya at hinanap ko, pero hindi ko siya natagpuan. Kaya masakit ang aking kalooban at uminom ako ng alak. At tamang-tama na dinalaw ako ni Danny. Danny, natatakot ako. Baka kung makuha mo na gusto mo, iwanan mo rin ako. Alisin mo yung takot sa puso mo, Marites. Nandito ako at di kita pababayaan. Danny, ang bahala sa akin na ipapaubaya ko ang sarili ko sa'yo. Pero huwag mo sana akong lolokohin, ha? Oo, Marites. Ipapangako ko sa iyo yan. Hindi ka magsisisi sa pagtanggap mo ng aking pag-ibig. Marites. Danny, Marites. hindi ko rin mapigilan ang sarili. Mahal na mahal din kita, Danny. Sana hindi ka magbago sa akin. Oo naman. Basta magtiwala ka sa akin. Danny, Dahil magpapakasal tayo sa lalong madaling panahon. Para maging akin ka na at magkapiling tayo hanggang nandito tayo sa ating mundo. Danny. Oh, Danny. Teka, Archie. Nakita ko lang dito sa bahay niyo. Ay, dalawang kasambahay ninyo. Asan ang mga magulang mo? Wala na si mama at si papa ay nasa abroad. Sinusuportahan pa niya ako kaya walang problema sa ating pamumuhay. Tahimik dito sa inyong kapaligiran. Magandang manirahan dito, Archie. Sinasabi ko sa iyo, Joyce, kailangan na magsama na tayo para buo ng pamilya. Talagang mahal kita. Huwag ka sanang magmadali, Archie. Bata pa naman tayo eh. Saka natatakot ako. Baka malaman ni Mami na sumama ako sa'yo. Kahit malaman niya, pananagutan naman kita. Kaya huwag kang mag-alala. Ako nang bahala sa iyo. Sana ay hindi magbago ang pagmamahal mo sa akin, RJ. Ikaw lang aasahan ko na makakatulong sa akin. Oo, Joyce. Ikaw lang tinitipog ng puso ko. Wala nang iba pang babae na makakaakit pa sa akin. Tandaan mo, mahal na mahal kita. I'll be with you for the rest of my life. From the bottom of my heart I will. I'll always be with you. Magbihis ka na, Marites. Para tayong dalawang mamamalingki at mabili mo ang gusto mo. Salamat, ha. Ikaw na ngayon ang sumusuporta sa akin dahil nalugi ako dun sa negosyo. Nagtiwala ako sa kanya. Yun pala, ginamit sa sariling pangangailangan. At itinakbo pa ang napagbentahan ng mga gamit ko dun sa pwesto ko. Huwag mo nang isipin yan. Basta ako na lang isipin mo. Dahil ako ang bahala sa iyo. At magiging masaya tayo sa ating pagsasama. Ha? Ang ibig kong sabihin,
Hindi mo ako pakakasalan. Siyempre pagkakasalan kita dahil ikaw ang buhay ko. At di ko hahayaan na maagaw ka sa akin. Kaya ihanda natin ang mga kailangan para sa ating pagpapakasal. Totoo, Danny. Kahit na may anak na ako at ako'y naloko, pakakasal mo pa rin ako. Oo, sinabi ko naman sa iyo na mahal kita. Teka, nakalimutan mo na ba ang ama ng iyong anak na si Joyce? Siyempre naman. Sa tagal ba nang hindi niya pagpapakita at hindi pagpapasuporta sa anak niya, talagang nakalimutan ko ng manulokong yun. Salamat. Kaya sa susunod na araw, ay maganda ka para magkasal na tayo sa lalong madaling panahon. Dahil may kilala ako na mayor na pwedeng magkasal sa atin. Minsan ng isang simpleng ngiti ay mayroong dala. Isang tapat na hangarin at pangakong dakila. Hindi man ito pinapansin, minsa'y RJ, ang lamig na ng panahon ano. Ngayon ay masaya ako dahil may makakasama na ako sa araw ng Pasko at sa lahat ng mahalagang okasyon sa aking buhay. Oo, masaya rin ako na ikaw ang kasama ko. At mamahalin habang buhay. Kahit ako, RJ, hindi ko rin kaya ang mawala ka sa buhay ko kung sakaling ipagpalit mo ko sa iba. Ikaw talaga. Huwag ka na mag-isip ng ganyan para wala kang problema. Dahil tama-tama ng pagmamahal ko sa'yo. Tandaan mo yan. Ang higpit naman ang yakap mo sa akin, RJ. Para pag tatakasan kita. Hindi naman kita ipagpapalit sa iba eh. Basta, huwag ka rin magbago sa akin. Pangako, ikaw lang ang babae sa puso ko. Kahit buksan mo para makita mo. Nakaukit ang larawan mo. Nagpapatawa ka na naman ha. Yan ang gustong-gusto ko sa'yo. Lagi mo akong pinapasaya. Paliligayahin kita, Joyce, nang hindi mo makakalimutan. RJ, teka. Wag. RJ. I'll be with you for the rest of my life. From the bottom of my heart, I will. I'll always be with you. Natatakot ako, RJ. Napasubot tayo. Kung magbunga ang nangyari sa atin, baka mas lalong magagalit ang mami ko. Tawarin mo ko, Joyce. Hindi ko na napigilan ang nararamdaman ko. Huwag kang mag-alala, hindi kita papabayaan. Salamat, RJ. Kung magbuntis ako, kailangan na magpakasal agad tayo. Para pag natagpuan ako ni mami, hindi siya magagalit. Kung sasabihin ko na may asawa na ako. Sige, Joyce. Gagawin natin yan. Tatawagan ko na si Papa para alam niya na naglilibin na tayo at gusto na kitang pakasalan. Sana naman ay hindi kumontra ang papa mo sa akin. Siyempre, wala naman akong natapos sa kolehiyo dahil kay mami. Tama na yan. Huwag mo nang isipin yan. Pareho lang naman tayo na hindi nakatapos ng pag-aaral. Pero itutuloy ko pa rin ang aking kurso para hindi ako mahirapan na pumasok sa trabaho. Tama ka, RJ. Kailangan lang na magtapos ka. Dahil ikaw naman ang dapat sumuporta sa atin at sa magiging anak natin. Oo, Joyce. Ayokong maranasan mo ang pinagdaanan ng mami mo. Kaya tandaan mo, magiging responsable akong ama at asawa para sa iyo at sa magiging anak natin. Minsan ng isang simpleng ngiti ay mayroong dala. Isang tapat na hangarin at pangakong dakila. Hindi man ito pinapansin, minsa'y babalik. Alis na ako Marites papuntang Manila para magtrabaho. Pero huwag kang mag-alala. Lagi akong tatawag sa iyo para di mo ako mamiss. Totoo yan ha. Alam mo ba, ngayon ko napatunayan na tapat ang pagmamahal mo sa akin. Bakit mo naman nasabi yan? Naniniwala ka na? Na ako ay tapat sa iyo. Papaano kasi,
Pinakasalan mo ako. Kahit may pinagdaanan ako, hindi naging hadlang para mahalin mo ako ng tapat. Nagkamali na ako minsan, Marites. Ayoko nang maulit pa yun. Dahil masakit pala. Matagal bago naghilom ang sugat sa puso ko. Akala ko hindi na ako makakatagpo ng tulad mo. Tulad ko na may karanasan na at may anak sa pagkadalaga, ganun ba? Hindi. Ikaw ay mapagmahal. At lagi mo akong pinagsisilbihan. At lagi mong sinasabi na mahal mo ako. Yun naman ang totoo ha. Dahil napatunayan mo naman, ikaw lang ang mamahalin ko habang buhay. Talaga, Marites, hindi mo na babalikan ang ama ni Joyce kung babalik man sa'yo. Hindi na mangyayari yon. Dahil nagpakasal na ako sa'yo at mag-asawa na tayo ngayon. Naiintindihan mo? Asawa ko? I'm so blessed I have you, 'cause you gave the world to me. You're my inspiration, the perfect one in my life forever. You make my life complete. May kumakatok. Baka bumalik dito si Marites at natagpuan si Joyce. Mabuti naman para makita ko ang aking apo. Sandali lang! Nariyan na! Mano po, Lola? Mano po, Lola? Joyce? Apo? Apo, salamat at dinalaw mo ako dito. Sino ang nagsabi sa iyo na dito ako nakatira? Sige, pumasok muna kayo sa loob at mag-uusap tayo. Opo, Lola. Halika, RJ. Sige, maupo muna tayo. Lola, alam ko na dito kayo nakatira sa kapatid ninyo. Hindi pa pala kayo bumabalik sa bahay. Alam mo, Apo, pinapahanap kita sa mami mo. Ang sabi ko, babalik lang ako doon kung natagpuan na ang kinaroroonan mo. Teka, sino ba yung kasama mo? Siya po si RJ, ang talib-in ko. Pero malapit na rin kami ikasal. Dahil buntis na po ako, Lola. Kaya hinanap ko kay Lola para samahan niyo ako na makausap si Mami. Galit pa ba siya sa akin? Hindi na, Apo. At ang sabi, pag dumalaw ka dito, ay pupunta tayo dun sa bahay ninyo at mag-uusap kayo. Apo, saan ka ba nagtago? Bakit hindi ka natagpuan ng mami mo? Kwan po, Lola. Noong lumayas ako, ay isinama ako ni RJ dahil siya ang tumulong sa akin. Kasi wala akong alam na matitirhan eh. At siya yung sinasabi ko sa'yo na nakilala kong mabait. Ganun ba? Alam mo ba, po, nangulila ako sa'yo. Nalungkot ako nang hindi kita nakita. Dahil nang minsan na pumunta ako sa bahay ninyo sinabi ng kapitbahay na hindi ka na umuwi doon sa inyo. Kaya hindi pa ako bumalik doon. At isa pa, nag-asawan ang mami mo. Inay, kumusta na po kayo dito? Sabihin niyo sa akin kung ano ang mga kailangan ninyo, ha? Huwag na, Marites. May pensyon naman akong tinatanggap, kaya wala akong problema. Ganun ba, Inay? Kung minsan naman, dumalaw kayo sa bahay natin. Dahil wala po akong kasama dun Dahil sa Maynila ang pinagtatrabahuan ni Danny. Hayaan mo. Pupuntahan kita doon. At alam mo ba, dinalaw na ako rito ni Joyce. Kaya lang may asawa na siya. At malapit na raw ikasal. Ha? Anong sinabi niya sa inyo, Inay? Napatawad na ba niya ako sa ginawa ko sa kanya? Alam mo ba kung bakit nag-asawa agad?
dahil wala siyang alam na titirihan. Kaya tinulungan siya ng lalaking nakita mo na naghatid sa kanya noon. Sana naman, inay, pumunta dun sa bahay para magkausap kaming mag-ina. At talagang kakausapin ka para makadalo ka raw sa kasal ng anak mo. Sinabi ba sa inyo kung saan sila nakatira? Alam niyo, inay, namimiss ko na rin si Joyce eh. Kaya pupuntahan ko na lang siya at malaman ko ang kanyang kalagayan. I'll be with you for the rest of my life. From the bottom of my heart, I will. I'll always be with you. Malapit na akong manganak. Ano kayang sasabihin ni Joyce kung makita niyang buntis ako? Sana hindi maalis ang kanyang respeto sa akin bilang ina niya dahil napasubo ako kay Danny. Mabuti na lang at pinakasalan niya ako. Tinupad niya ang pangako na hindi ako pababayaan. Masaya ako sa piling ni Danny. Buti kung hindi magpapakita sa akin ng ama ni Joyce para hindi na ako magkaproblema pa. Ha? Umuwi na yata si Danny. Pero wala pang sahod ah. Ano kayang nangyari? Mabuti pa, bubuksan ko ang pinto. Sandali lang, nariyan na. Ah, ikaw? Joyce, anak, ikaw na ba yan? Salamat at dinalaw mo ako. Alika, pasok ka anak para makapag-usap tayong dalawa. Alika. Salamat po, Mami. Wala po ba kayong kasama dito? Meron. Sige, maupo muna tayo Marami akong kwento sa'yo. Sige po, Mami. Tatawagin ko muna si RJ para makilala ninyo ang lalaking mapapangasawa ko. Sana makadalo po kayo sa aming kasal. Buti naman at dinalaw mo ako, Marites. Medyo may lagnat ako, kaya nakahiga pa ako. Inay, magpatingin kayo sa doktor. Baka kung ano na yan. Gusto nyo, dalhin ko kayo sa doktor, inay, para magpa-check up? Hindi na, anak. Alam ko na pagod lang ito. Dahil naglinis ako dyan sa paligid ng bakuran. Nainitan lang siguro ako. Pero, umiinom ba kayo ng gamot? Kung gusto nyo, kunin ko yung gamot nyo para makainom kayo kaagad. Huwag na, anak. Dahil pinainom na ako ng pinsan mo bago siya umalis. At ang tiyahin mo naman ay namalingke. Baka mamaya na ang balik nun. Sana naman, inay, umuwi na kayo doon para maalagaan ko kayo. At hindi ako mag-alala sa inyong kalagayan. Tulad Huwag na, ngayon, may anak. sakit kayo. Huwag na, anak. Huwag ka nang mag-abala. Tahimik na ang buhay ko dito. At saka may asawa ka na. Kaya nakakahiya kung pipisan pa ako. At saka malapit ka ng mga anak. Di doble pa ang alagaan mo. Sige po, inay. Dadalawin ko kayo lagi dito, ha? Para alam ko kung ano na ang mga kailangan ninyo dito. Huwag na, anak. Malapit ka ng mga anak. Baka manganak ka pa nang wala sa oras Dahil sa pagpunta mo rito, mapapagod ka. Kaya ako na lang ang pupunta dun sa bahay mo. Kasama ko si Joyce.
Tuluyan na nga kayang napatawad ni Marites ang kanyang anak. Mga kaibigan, huwag ninyong kaligtaang subaybayan ang pagpapatuloy at huling yugto ng liham kasaysayan na pinadala ni Marites dito sa ating dulang. Love and Memories. Mga nagbibigay buhay sa ating dula ay sina Mayra Abrihal Narnola, Susan Malikdem, Robert de Guzman, Yehuda Ismael, Eva Alcoriza, Jun Cabato, Ami Diaz, at si Oscar Ora. Technical supervision at musika ni Oscar Ora. Nilapatan ng tunog ni Robert de Guzman. Mula sa panulat at direksyon ni Ami Diaz. Love and Memories. Inihahandog sa inyo ng F3 Recording Studio para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio, Philippines.